Good morning mga boss. So, andito tayo sa Villasis, Pangasinan. So before and after muna tayo mga boss dito sa project natin sa Villasis, Pangasinan. So bago natin puntahan yung bahay, so inanyahan ko kayo na mag-subscribe dito sa ating channel. So sa mga hindi pa nakapag-subscribe, subscribe na kayo mga boss. Pakipindot na rin yung notification bell para updated kayo sa mga bagong videos natin. Siyempre paki-like na rin itong video natin mga boss. Okay, so ayan, so siyempre bago to pumunta dun sa loob, siyempre gusto kong ipakita muna kung ano yung itsura niya dati bago natin puntahan itong bahay, bago natin ginawa. So ayan, isusunod ko na po yung video dito. Okay. Okay, start na tayo mga boss. So nakita nyo naman dyan sa video natin nung bago natin pinumpisan ito. So wala pang ceiling ito, wala pang pintura. So ngayon gumawa ko ng 3D model para isubmit kay Sir Raymond. Ayan, shout out kay Sir Raymond Segundo. Siya pala yung may-ari ng bahay na ito. So ayan, maraming salamat sir. Siyempre wala kaming may papakitang magganitong kagandang bahay kung hindi kayo nagpagawa sa amin. So ayan, maraming salamat nga pala. Maraming salamat maraming salamat kay Sir Raymond Segundo sa tiwala na binigay niya sa amin para gawin itong loob ng bahay niya, itong ceiling tapos pintura, pati mga pintura. So maraming salamat po. Yan, syempre maraming salamat din sa pamilya ni Sir Raymond, kila tatay. So inasikaso kami rito. Maraming salamat sa hospitality na ibinigay niya sa amin. Okay, so ayan. So nagpo-pull out na kami mga boss dito kasi katatapos lang namin dito. So konting retouch na lang. So pwede na rin nating i-video ito. So konti lang naman yung gagawin na nila dito. So pauwi na rin kami. So ayan, so dito sa may terrace. So ayan. So ang ginawa natin dito, yung dating ginagawa natin sa mga labas ng bahay. So single drop siya. Tapos may cornisa. Tapos naka-groove. So yung kulay natin na ginamit natin dyan ay yung choco brown ng Davis. So ginamit natin dito. Tapos yung pintura dito sa may ceiling, ayan, flat latex lang yan. Tapos dito sa cornisa natin ay semi-gloss. So lahat ng cornisa natin ganyan yung itsura niya.
So ipakita ko lang sa inyo ng malapitan para makita nyo mabuti yung kornisa. So yan yung kornisa na nilagay natin dyan. So lahat ng kornisa kornisa na kinuha nilagay dito. So yung model MC kasi yung model niyan na tawag namin. So yan yung nilagay natin dito sa bahay ni Sir Raymond Segundo. So tapos lahat ng ilaw dito na makikita nyo, strip light, cove light, center light. So galing yan sa Maclagonilla Cornices. Kung gusto nyo mag-order ng ilaw o kaya kornisa, so marami tayong design yan. So paki-check nyo na lang dyan sa FB natin sa Maclagonilla Cornices, makikita nyo dyan sa screen. Okay, so ayan, punta na tayo rito. So dito mga boss, so ayan na yung design dito. So bago ko ginawa itong bahay, so naglagay muna ako ng 3D model dito. So nag-propose ako ng 3D model, punta ko rito sa bahay nila nung nag-estimate kami. So inactual kong dinowing itong loob ng bahay. So, saka doon ko na lang nilagay sa doon ko na lang sa bahay nilagyan ng design. So ginawan ko lang siya ng design doon sa bahay. So nag-propose din ako dati dito ng ceiling. So may ginawa kong dating 3D model dito, hindi niya nagustuhan. So pinalitan niya. So sabi niya ganitong design na lang daw yung ilalagay dito. So itong design na to, pang-apat na yata na design na to. Ito na ginawa namin itong design na to. So may design na tayong ginawa niyan sa Herona, tapos sa Mayantok. Tapos dito, ito yung pang-tatlo pala itong bahay na to na ginawa natin yung design na ganito. So nagustuhan nila. So doon sa 3D model, makikita niyo diyan sa screen. So ganyan yung itsura niya. So ganun pa rin yung magiging itsura niya pag natapos. So ang kaibahan lang dyan sa nilagyan natin sa 3D model, siyempre may pintura na to. Tapos may partition pa tayo rin ginawa dito na may nakita nyo dyan sa 3D model. So yun lang ang wala dyan. Tapos yung mga upuan, so nakapag-tiles na sila dun sa 3D model. So yan lang ang wala dyan. So siyempre ang ginawa lang natin dito, kisame, tapos ilaw, tapos yung pintura. Yun yung ginawa natin dito sa bahay ni Sir Raymond. Okay, so ayan. Ang kulay pala na ito mga boss dito sa loob, ang combination lang na ginawa namin. So yung mga kornisa natin, so yan, kornisa na yan. Tapos yung ceiling rose na yan pala mga boss. Tapos yung mga kornisa, semi-gloss lang yung nilagay natin. Tapos semi-gloss na white, tapos dito flat latex ng boysin. So puro boysin yung nilagay natin dito. Tapos yung kulay black na nakikita nyo, so lamp black ng boysin yan yung ginawa natin dyan. Okay, so yung pinintura natin dyan. Okay, so dito naman tayo sa dining. So bago natin, sinabi ko nga, bago natin umpisa nito, may 3D model na tayong ginawa. So makikita nyo sa screen yung 3D model natin. Okay, so ganun-ganun din yung nangyari doon sa 3D model natin tsaka dito sa actual. Okay, so yan, ginawan lang natin ng ng square, cove design. Tapos naglagay tayo ng accent dito, mga design dito sa gilid. So opposite siya dito tsaka doon. So tatlong square yan. Ang size niyan ay 20 yung lapad niyan, tapos 25 yung pagganon niya. Tapos lumampas pa yan, makikita nyo dyan. May palampas siya sa taas, makikita nyo. So nagpaganon pa siya, pero hindi nakasagad dun sa taas ng ceiling natin. Okay, tapos doon naglagay tayo ng gypsum board doon. So yan, laganda natin ng black, kulay black na gypsum board. So magkabilaan yan. Tapos dito, yun, single drop lang yung ginawa natin doon. So yan, tapos ito yung cove light. So naka-cove light siya pati dito sa gilid. So yan yung ginawa natin dito. Okay, so dito naman sa kusina, so gumawa rin ako ng 3D model dyan. So makikita nyo dyan sa screen. Okay, so makikita nyo dyan sa screen, meron na siyang meron na siyang mga kitchen cabinet kompleto na, pati mga bintana, mga pintuan, pati yung pintura nandiyan na rin.
So ganun din nung natapos, ganun din yung naging itsura ng bahay natin. Yun lang kaibahan, wala lang yung ibang nandyan sa PD model. So yun lang kaibahan dyan, walang pintura, walang kitchen. So yan lang wala, kasi ito lang nga yung ginawa natin mga boss. So yan yung kusina natin. Okay, so kusina, tapos dining, tapos living room. So yan yung ginawa natin dito. So ako na rin nag-design ng interior na ito. Siyempre, yung ipinupos ko. Okay, so yan yung nangyari. Tapos dito sa ginawa natin dito sa mga kornisa niya sa taas. So naglagay tayo ng 45 na kornisa. Yan yung kornisa natin. Okay, so lahat ng makikita ng kornisa dito, ilaw, sabi ko nga kanina, galing sa Maclogonilla Cornices. Okay, so kung gusto nyo order, doon lang, mag-pay lang kayo rito. Tapos dito sa mga kwarto, so cove design lang yung ginawa natin dito. So ayan, cove design na siya. So lahat ng kwarto ganito yung design niya. Okay, tapos dito sa CR, siyempre flat lang. So naglagay din tayo ng manhole dyan, so may manhole tayo rito. Tapos dun sa kabila, so flat din dyan yung ginawa natin. So tricolor lahat ng ginawit natin ditong pin light, pati dito sa strip light. So dito sa strip light, may remote yan. So nag-iiba-iba siya ng kulay, kung makapansin nyo, nag-iiba-iba siya ng kulay. Kanina white yan, ngayon naging warm white. So ayan, nag-iiba-iba. Depende dun sa remote, sa mood ng remote na ilalagay nyo. So ito naka-move ito, na unti-unting nag-iiba yung kulay. So pwede rin naka-stay lang na kulay white, pwede rin naka-stay na kulay warm white. So yan, pwede ganyan naka-stay. Pwede rin yung mabilis na nag-blink itong strip light natin nalagay dito. So pipindutin lang yan sa remote. Tingnan nyo doon sa sa gilid. So nag-iba-iba rin siya ng kulay, tingnan nyo. Naka-mood kasi siya. Pwede rin siyang i-set na naka-steady. Okay, so yan nilagay natin. Tapos isa pang maganda sana rito, kung naglagay sila ng strip light, dapat maganda yung pagkakalatag dun sa taas. So hindi maganda yung pagkakalatag ng strip light natin dito. So yung electrician kasi na punta rito, yung kakilala rin nila, sir. So hindi ko naman masabihan. Mas maganda sana kung masabihan natin na gano'n. Kaya lang hindi yata nakikinig sa mga kasama natin. So hindi niya pa naayos ng mabuti. Mas maganda sana kung maganda na pagkalatag yan, gumamit sila ng double paste na double-sided tape. Sana doon sana nila ikakabit yung strip light para mas maganda yung aninag nitong cove design natin. So mas maganda sana kung gumamit sila ng ganon para hindi ganyan na baka-bakante. Mas maganda sana yung pagkagagawa pag gano'n. So yun, hindi niya ginawa. So inilatag niya lang itong strip light, bahala na kung ano yung itsura ng ilaw natin. So ganun lang yung ginawa ng electrician dito. So mas maganda sana kung may ilatag ng maayos para pantay-pantay yung ilaw na makikita natin dito. Okay, so yan, ganito rin dun sa kabilang room. So cove design din lahat. Tapos dito sa mga CR, so flat lang, pati dito sa may hallway papuntang CR. So tricolor din ito mga boss. So 12 watts na panel light naman ito. So nilagay natin dito, pati dun sa CR, 12 watts na panel light din yung nilagay natin dito sa CR. Tapos gumawa rin tayo ng manhole dito kasi may harang kasi dito. So hindi tayo makakapunta rito dito sa kabila kung hindi tayo maglagay ng manhole. So para may madaanan din yung electrician natin dito. Okay, so yun yung project natin dito sa Villasis, Pangasinan. Siyempre yung mga picture nito ipapakita ko rin doon sa last video natin para makita niyo mabuti. So pagkatapos kong i-video ito, ilalagay ko rin mga picture nito. So tingnan niyo na lang. Siyempre like na rin tong video natin kung nagustuhan niyo mga boss. Okay, so siguro sa susunod na punta natin dito kasi may papagawa yata si sir dito, mga kitchen cabinet. So babalikan uli natin ito
Baka mag-ipon-ipon lang siguro ni si Sir. Pag nakapag-ipon, ipapagawa na itong kitchen cabinet natin, pati yung partition. So yung tiles, baka sila na rin magpagawa niyan. So ano sa akin ng metallic epoxy. Sa mga metallic epoxy pala natin mga boss, hindi na ako gumawa ng mga ganon. So kasi medyo may kamahalan yung product natin na metallic epoxy. So yung materialis pa lang kasi mahal na. Mahal na, halos 3 beses kang nagpatiles yung presyo ng materialis natin. So siyempre, ano rin tayo ng labor doon, gagastos din tayong labor. So, tsaka medyo maselan kasi pag sa metallic epoxy, mas maganda kasi yung gamitin. Kung ari dito, ipipinis itong pader, tapos ay itong flooring, tapos maganda yung pagkakalatag niya, dapat nakanivel para mas maganda. Para hindi, pag nilagay natin yung metallic epoxy, hindi bako-bako. So nagse-self leveling din siya, kaya lang pag sobrang dami naman na kung bako-bako itong flooring natin, mas marami tayong magagamit na metallic epoxy. So gaya na ito, so nakarap lang itong flooring nila. So ipipinis pa natin yan, tatapingan pa natin yan, tapos lilihain hanggang kuminis para hindi masayang ng metallic epoxy natin. So ganon. Kaya hindi mo na ako tumatanggap ng metallic epoxy ngayon kasi medyo maselan, tsaka magastos, mahal kasi yung mga materialis niya. So ang mahirap dun kasi pag ano lang kasi yun mga boss, minuto lang yung pwede mong minuto lang kasi yung pag-aayos nun. So pag inilatag mo yung metallic epoxy, yung curing time niya tumatakbo na. So dapat sa 30 minutes nailatag mo na yon, nakapag-design ka na. So medyo mabilisan yung paggawa doon. So siyempre hindi rin pwedeng naalikubukan yung flooring natin. Tapos yung mga bintan, mga pintuan dapat nakasara, walang makakapasok na insekto. Kasi oras na po ang doon dumapo, masisira yung design natin, pati yung metallic epoxy natin. So ayan yung project natin dito sa Villasis, Pangasinan mga boss, sa Barangay Pias. Okay, so maraming salamat kila Sir Raymond Segundo at sa pamilya niya. So ayan, wala sila rito ngayon. So siguro i-chat na lang namin sila bago kami umalis. O kaya utusan ko yung mga tao namin para makapagpaalam kami bago sila umalis. Kasi ako, alis na rin ako rito, pupunta ko sa kabilang site. Okay? So ayan mga boss, sana nagustuhan niyo yung project natin dito sa Villasis, Pangasinan. Okay, sana paki-like nyo na rin itong video natin kung nagustuhan nyo yung project natin. So sa mga gusto magpagawa, siyempre mag-message lang kayo rito. Kaya lang, marami na pong nakapila. So kung gusto nyo magpagawa, kung wari ginagawa nyo yung bahay nyo ngayon, magpapila na po kayo ngayon kasi marami na po talaga nakapila sa amin. So ang may sisigurado ko lang, pag kami gumawa ng bahay ninyo, siguradong maganda bago namin okay, sana nakatulong ito sa mga nagpapabahay dyan. Sana nagkaroon kayo ng idea, lalo na sa mga kagaya natin gumagawa ng ganitong mga projects. Sana nakatulong sa mga installer natin, sa mga kasama natin gumagawa ng mga bahay. Sana nagkaroon kayo ng idea, lalo na yung dyan sa mga yung pagkagawa ng bahay. Sana nagkaroon kayo ng idea. Okay, so hanggang dito lang yung video natin mga boss. So ingat po tayo lagi. Ay, shoutout nga pala kila Sir Raymond Segundo, kila Ma'am Lujay Morao, kay Ma'am Cindy Morao. Shoutout din kay Chito TV, kay Kuya Eric Tomas, kay Ma'am Marilo Morandante, yung project natin sa Lawak, Pangasinan. Tapos siyempre meron din tayong shoutout, yun ko lang. So may pinapa-shoutout si Boss, kay Boss Rex. Shoutout kay Boss Rex nga pala mga boss. Ayan, shoutout kay Boss Rex. Siyempre shoutout din kay
kay Sir Bong at kay Ate Claire sa yung project natin dito sa San Fernando, Pampanga. Yung project ni Boss Rex na nilagyan natin ng cornisa. So ayan, shout out. So ayan mga boss, so hanggang dito muna yung video natin. Sana manood pa kayo sa susunod na video, lalo na sa mga before and after natin mga boss. So ingat po tayo lagi at God bless.